Then nung bakasyon naming short bakasyon dito sa Bicol, ito babalik na naman kami ng Manila. Ilang araw din kami na natili dito. So ayan, may na-upload tayong counting mga video. So ito, dito na kami. Ayan o, alis na kami ng Bicol, babalik ng Manila. So next year naman ulit, o pag may markila sa makakauwi dito. Sinisirang kalsada, hindi naman sirang-sira. Kulang pa lang, problema na sa traffics, lalo na sa ano. Sana timing natin mga go sa bandang Quezon para makalusok naman tayo ng maganda-ganda. Ang makakasolve lang talaga ng ano dito, yung mabilis na talagang biyahe. Kung magawa yung expressway dyan, wala ano. Dito saan yan? Sa Robinson yan, ano? Sa Robinson yung traffic yan, ano? Hindi, dito yan. Dito sa kabaan ito. Tapos doon, putol-putol lang, ano. Hindi na tayo dadaan doon sa Robinson na yan. Lalo tayong matatraffic doon. Saan tayo dadaan na yan? Doon sa likod, lalabas San Fernando, GMA Highway. Dito na kami sa Bato, Camarines Sur. Siyempre bumili kami ng pansit bato kay Madam Aida de Lima, pasalubong center. At ito, putong bigas. Saka salamat nga pala Madam sa staff mo kasi binigyan kami ng freebies dyan sa ano, sa kahit wala ka, kilala na kasi kami doon. Kaya nakabili kami ng medyo mangunguya sa biyahe. So dito kami dadaan sa parting Nabwa to San Fernando para iwas tayo traffic na sa parting Pili at Naga. Dito na kami sa parting Nabwa. So kakaliwa tayo dyan sa may plaza para iwas traffic sa Naga at Pili puntang Balatan. Balatan? Sa kanan tayo dyan? Kaliwa. Kaliwa? Kaliwa? Ayun, ito na siraan. Iriga. Iriga, Naga, diretso. Diretso, ano no? Naga, traffic na yun. Kaliwa tayo dito. Baaw, Iriga. Iriga, papunta dyan. Ano yun eh? Papasok pa yung bayan ng Iriga pag anong... Di ba din tayo doon sa Camila, no? Sa Naga yun, Naga. Naga ba? Wait nga tayo dito. LCC na naman, oh, malaki. Oo. Ibig sabihin, LCC doon, lalaki yan. Sasakupin na siguro diretso. Tayo dito para nag-nature trip lang sa dinadaanan namin kasi yan oh, ganda ng tanawin, hindi polluted kasi wala gaano sasakyan. So sa mga bibiyahe dyan, dito kayo dumaan kung galing ng Manila o galing ng Manila pa Bicol o galing Bicol pabalik ng Manila. Ayan, medyo makaiwas kayo sa traffic. Saka yan oh, para ka lang nag-adventure pag dito ka dumaan. Malapit na kami sa dulo ng GMA Highway. Ito na yung dulo. Pag dyan ka dumaan sa dulo niyan, yan na yung main talaga na highway. So ito, patagos na tayo dito. Ayun. Yan. Ito na yun. Yan yung galing Naga sa Kapili. Kung Manila naman, dito kayo liliko. Palatandaan lang yung maliit na gas station na yan, Smart Gas kanan. Hi. Hindi ba tayo doon? Palatandaan pagka papasok ka doon sa Bicol sa ano, Speedway gas station. Shell saka ano yan. Yan, ito yung Salarin traffic. One lane. Stop and go.
Naliko na tayo dito. Ayan, ito na yung traffic dito sa Quirino Highway oh. Nagumpisa na naman. Nung pupunta kami rito, ito yung halos nakakatulog na ako sa ano, dito sa Manibela na. Kasi yung tagal mag-go. Sana ngayon mabilis. Ito pinakamahaba eh, no? Ito, mahaba-haba ito. Ito Saka pag pala. may nagtitintang mga ganyan, sure ball na yan, matindi yung traffic. Kaya nakakapagtinda sila dyan. Haba din sa kabila oh. Grabe. Yan. Ito nagpapatraffic ng gusto dito. Yan, panibagong traffic na naman to. Bago magragay. Oh. Wala na namang galawan. Kabila na naman ang go. Kami stop na naman. Ito mababil din yan, no? Ayan Tatlo, oh, no? mga biyahero ng baboy. Ito kabila, biyahero ng mga motor. Yung mga baboy na yan galingan sa, alam galingan dun sa Bicol. Kasi Yan. ano, dito pa lang tayo. Dadaan sila dyan sa Bureau of Animal siguro yan. Sulit-sulit yan, no? Live Animals. Ay, isa lang ano ito. Ganon din pangalan ng Yan, truck tatlo oh. yan, kampanin. Pareho Apat. pangalan. Abat. Yan siguro. Mapoltra yan, no? Kaya malang baboy kasi dito nang gagaling sa south yung mga ano, supply oh. Pare-pareho yung tatak ng truck. Oo. Q-Pigs, Live Animal. Ayan. Ganda, ano yan? Friendly ko na din, no? Ayan, dito na tayo sa may dagat. Malapit na sa Gumaka. Ayan, buti go. Wala traffic oh. Isa, ito nagpapatraffic. Buti go. Go, go, go. Lingko na naman tayo sa ano, bypass. Ano ba yun? Ay dito. Gumaka bypass tayo dadaan. Kasi dyan sa bayan napaka-traffic. Ibaling matarik-tarik yung kalsada pero hindi naman mata-traffic. Yung gating babas, ano? Yung nagdadaan. Diyan na. Traffic kasi dyan sa bayan may ano dyan, one lane din ano. Nagawa. Mga bus dito na din. Kabisa doon na bus, ano? Siguro ano, ano nila na pag doon mata-traffic. Dito paahon nga, hindi naman mata-traffic. Ito sila, dadaan si Joker dito, no? Dadaan si Alex. Dito pag palusong, pag papunta yung Bicol, patarik to, kaya pag kargado hirap dito yung sasakyan, yung mga lalo mga truck. Ano? Grabe yung ano dito. Kaya iba, kung hindi kaya ng makina nyo, pagtsagaan na lang doon sa baba, sa main highway. Tulad na, nung nakaraan pa yan dyan tumirik, ngayon nandyan pa rin. Ayan no? Yung isa din doon na truck, nadaan natin kanina, yun din.
Bypass, Gumaka. Kaliwa tayo dito. Mabilis nga, ibaling ikot mo, bilis. Dito na agad tayo. Kaysa dyan, traffic tayo sa bayan. Yan, dito na to, no? Saan to natin ito? Ano? Saan na? Sigsag, oh. Saan tayo na? Ayan, dito na kami sa Sigsag. So, ginabi na. Time check natin alas 6:45. Kailangan pabuloyin mo na yung mga galing taas, galing baba, paakyat. Kasi baka mabitin sila. Priority lagi dito yung ano, yung paahon. Yung pababa, siyempre pahintuin muna. Ayan, daming nag-ano dito, sinyas. Dapat dito medyo maliwa-liwanag padadaan. Pagka dito kasi talagang ano, madilim na. Dilim na pagdaan ng Sigsag. Sigsag Road. Sigsag. Ayan o. Ulan siya magpakyat. Ang dami palang kasunod natin sa likod sa sakyan, no? Sigsag. Sigsag Road at Timunan. Pasiko talaga yung daan dito. Pasiko-siko. Okay. So yan, nandito na pala kami sa Skyway. Bali, oras natin 10:22 na ng gabi. Nakaakyat na kami dito sa pinakang toll gate ng Skyway. Yan. Medyo maganit-ganit talaga yung biyahe kasi ano, daming ginagawa dyan sa ano, banda Quezon, saka sa Bicol. So at least kahit paano dito na kami.